Anya italobo? Madi. Anya. Sopot tekwa. Hanggang sa magamin na kipalot kitang manday tani. Balbalingon day ta. Pang balon day malay ko pa dati kastoy. Nagumatang na. Ay, ito ba yung order ko nga hotdogan? Sala niya. Duma talaga tekwa. Special. Ning kitang day ni ay. Papanan mga kanagbeso ba. Diba no? Ang lumar ay day ko. Kadwa na ang kanan. So, tatalang nga ano nang bupados inay ayaban. Dikman amo. Siguro ko kwa. Adi siguro sa bali nga lakad na itang madina kayat nga matiklo. Adaplan mo nita. Di ba ibagat pati kanyo mga batik lang. Adaplan mo nita. Naman ito nga kasalawasawan. Ay, niya ata. Ikrang taga. Lobo? Hindi? Madi. Anya nga ro? Tawag Tatalo nila ni na wala kita kamay. Haan, anya italobo? Madi. Anya. Sopot tekwa. Kada? PRUST ko na namot. Bultas. Pakais-isbunak pa eh. Kapapuranak pa yung mga garod ka. Total, very close kayo. Magkutluktan to day gibag nan. Juni, partikan to Juni. Pumana mo ka nag-makeup day dyan. Kailan natin tinagdi kinapartak na siguro nga galawon ta talaga nga ano pa pura sila. Pinutong. Abang awat ni Sunan. Lagyan ko na tabag na yung taglagyan ng Takawon tan sa lapang, di ba? kabi na dito. Supot tikwa. Paasaran ka man pag high blood ito. Ay nagbeti mo ng permin to visit na. Ano pa nga kapapuranak ka. Isupay mo tikwa. Makais-isbuti tao. Natin nagdamati pagpong ko pinaglaw mo natin nakatipagpong. Tayo dapat nga bagbaga nga. Apapurang ka. Awan damot doon. Papanambat. Nag-invite. Tata ka ng papanaming. Tayo nakapay nga nakasukat. Nakapay nga nagdigdigos. Basalata nagbalo na kung tano. Alisto ko na ka nakapaypayag damot. Pagbagay na din siguro. Dapat ay di makiduso. Anya tadi. Mata shady lipstick mo niya. Lipstick data. Secret. Peta kami. Ani. Ipa-arbor mo man data. Pati dyan lipstick mo. Gaitan tama na yung lipstick mo. Alam ba? Ano ka lang kay lipstick. Yun, nag-get niya rod ko. Iso natin mang lukat na kita. Baka Ano ba? Dumapukaw ko. Sita pa. Ay mo, baka dati. Kuha dito milyones nata. Pinas niya. Kaya ko. Yun. Ano nila baga niya mayat niya kasi nakalip tint lang niya. Yun. Kita mo minanjo ka na siya lipstick na ne. Kahit mo? Nag-cute. Pasket ko yung gilat tumatawa. Kita mo na dito ba kaya bag na. Dito. Awan ti kargana na dahil talang ni. O, pang papintas no kwa lipstick. Ang kartana. Anyapay mo, mga dollars mo dito. Awan. Nya toy. Nya may tamot. May. Nya toy. Isumulat na ka kagaw awis. Dati wa awisin na. Nya awan dam amo kitoy. Ape balbalon nak ti kastoy. Basta magamin na kipalot kitang manday tani. Balbalulong day ta. Kung balon dahil malay ko pa dati kastoy. Maghimbag ka di dita. Sa bag ko. Mamati ka ma. Tinakanto kayo ni Iyaban. Suotan ta na nga iniban talaga. Kwa. Usar ka di dahil tamot ni. Ini. Baka si kayo matamot Ang dalaga ti boyfriend mo nga sarakom ko. Expert tomorrow kung ano pa yun Ne, isumulat na makano iya po lang. Expert tomorrow! Expert tomorrow! Awan, agbain nga gumatgatan di kasta mo. Agbain nga. Siguro agay stock mo 1 box nga kasta. Awan, agbain sa mati ka mo na apay datoy! Ada malagit pwede nga ginatang mo. Ano pa naman? Buti ka mabigla na datoy yun! Ano kita man eh, agbain ka mo. Babayan ka, tao ko. Awan, ti kakabel ko nga si tibag ko. Ito Jay, pagdatangan, make-up mo, inrap-rapin mo siguro ang ginatang na ito. Matik ka mo na apay dati kasta. Ang ibabain, si ka siguro! Ay, ta siguro di sa namin eh. Adi balbalis ka siguro. Dadi pinangarupang utkote kwam. Di uungaw. Ayos lang data for safety. Kita, umame. Kita nga
kasi kami ng kabili tayo tata. Kasi kayo matlang, ang talaga si kayo, awan yun. Kung kunwari, pag-aramid, ang dakti, madinga aramid, si kayo magkayam si kwa, awan yun. Kapag magigilty ka. Kada ka magilting, siyempre, makigtot na kape, dati kastoy. Siguro ko talaga O obra.